Tapos sila ito ay. Mama te? Si Ma'am Dory. Nagon sa natulog. Nakakon lagi. Ito. Hello, Sir Steve. Hi, how are you? I'm good. Happy birthday. Yeah. Happy birthday. Happy birthday. Dory's birthday. It's your birthday? Ma'am Dory's Yeah, birthday. she'll be down in a minute. She's getting some. Okay, okay. So. Welcome back to the well, thank you. Philippines. It's good to be back. Yeah. Nice to see you. Nice to see Yeah. everybody. You know, it's my second home. Yes. I feel like it's my. Hi, Ma'am Dory. Now you can Happy say birthday. happy birthday. Happy birthday. Uy, I'm here to greet you. I think because Thank you. when you were in the US, you told me that you will be arriving today Yes. for the birthday of. I thought his birthday too. December 30th. Your birthday, right? Capricorn. Yeah. Yeah. Musta naman So, ka? Maayo, Steve was saying that she cannot access your Facebook. see? Steve. Steve? Steve. Stephen? Okay. Wala naman to. Nakuha na to siya. Kanaganing nahack. But then, did you send him a new one? Wala. Okay. Do you still want to talk to him and stuff, or no? I don't know. I don't know. Because we don't see as much as we do. I don't know. Okay. I'll tell him. His Yeah. family died. Yeah. His father and his mother. Both of them? Yeah. Yeah, they're old already. First was his. So, padulo ng iglap. There, it's here. Yung mga pitag manggaw, banana natin sa bus, dagdulhog. Gwapa na. Kagwapa na ba, Ani? Si Ma'am Dory. Hi, Sir Steve. How Hi. are you? Oh, I'm fine. I'm Steve from Arizona, visiting the Philippines with Relive International and enjoying my stay in the Philippines as always. Okay, thank you. See you later. Welcome. You're welcome. Sa warehouse, then, kay ang yang amo, butan kayo. Sa kung sa leda doon niya. Happy good siya niya. Tanong mga pagkaon or anything, mga butang or something you don't need at home, iyang ihatag. Sagod nga, di good sa gamiton sa kong anak ka. But because of the thoughts, bitaw nga kanang caring kayo, that's when ganahan kay siya sa trabaho niya. Tungod siya ang boss. Okay, that's the reason man na ang imong amo bubutan. Then, retired man niyang amo. Na-retire. Bita, basta. Change na. Pag-retire siyang amo, the change of management, change of figures in there. Nya, di na siya ganahan kay kanang lain naman sad o kinaiya the next person. So, not even a month, ni quit ang anak right away. Makarelate siya. Nain siya nga. Now, I'm not happy anymore at my work. And it's too, before, I don't even think nga layo to or kanang cost me a lot of money sa gas. Kay happy man ko. Karon I'm not happy. I'm counting everything na. Mahal ang gas Daghang karon, excuse. layo. Daghan ako rason kay kanang di naman ko happy. Number one reason yun nga, di na ko happy sa ako ko ang trabaho. So he quit and then he find another job closer to the house. Now he has it since mga 5 years na siguro siya.
Kanang karon. He likes it. He loves what he do and nya dura kaayo na din 2 minutes na sa trabaho. Ah, tuwala. Yeah, you can even walk if it's not so hot. Nya dili na gastos ang gas. Kaniya to every week nag-gas gud siya karon every 2 weeks siya nag-gas. So that's the difference kung ang maayo ang management then mo stay gud ka. Murag ingon nimo nga this is like one good ka na. It's a job nga career na gyud na nimo kung muna nimo guna-una until you retire. Yeah. Right. Yeah, that's most sa tuwing nahitabo na ako nga I was here longer then pag uli na ako dito ning balik ko sa kong kumpanya kay happy man ko dito. Idawat din ko nila dawaton nga nila ang assistant pero I cannot do the job that I do before kay naman ko na nakuidad nigain ko doy nya ako ning ngadto ko kay ganahan sa management nya they put me on an area nga result good nga trabaho gwanta gud ako kay no nga there's different departments that I can apply later on so kanang after 1 year na move ko sa department nga ako ganahan Maayo. yeah masayon ra kayo isud gud sus gatos gud na ako pero God is good basta ang kulang takan unay that's it kay saya itong trabaho ang puta pag kita malimot niya sus naagigras siya ningon gud akong kanang one of the Filipino nga co-worker na ako Dori ka na imong position milagro anak gud siya milagro kay usara gyud na ka posisyon diyan na bakante niya ikaw pag ginusunod yeah Gikan dito sa Ginoo na. yeah ikan gis Ginoo Kay nag-pray man blessing ka. ka yeah Kay prayerful ka. yeah I work ang akong trabaho Friday, Saturday, Sunday, Monday pagkadlaw Sunday ni trabaho ko kaya mga tao mo rason na di kasimba kaya trabaho pati ko'y rason nga nung di ko simba iniguli na ako ilis ko dali-dali dito ko simbahan niya ang last nga mass na mo Hispanic man so I don't understand does not matter kung nakasapot ko dito basta na ako simbahan niya ang maka-communion ko which is so important niya maka-praise ko niya kanta ko kapila ng kinat sila kaya hindi ko sila yung kanta blessing Kay kayo angkat sila no makarelate mo sa usahay no kay gitudlo nila sa school yeah very few nga itong may balaan but kaya ang kinat sila daghan jud kayo labi na ilang mga slang words so na kayong sabton very few imong mainumduman pero dili gyud ka make a paragraph out of what you learned na Spanish di ba sige dili ko communicate with Spanish I can just say mga words sa good se llama kumusta that's it but when they responded me listen na kayo may bagon kay English na kay ang mga Hispanic wala man si ang Mexico did not learn English at school dili para sa nato nga we learn English since the beginning sa atong pag-eskwela kay bawal kita may English sila wala sila manangruy ka na sila kaya ang dili edukado nga Mexicano pero na ay free school ang America for them free Butan din American school kana American baka butan din okay kay ba man sila nga dahil sa kay Hispanic free yeah nagagay illegal but ang school dili gid mangutana ang illegal or not Maayo no so why discrimination laki balik basta ang school mga ilang birth certificate that's it school na to appeal yun ka kanang ilang mga tabang sa degree appeal yun na yes Uyo sa day no kung dili sila mag kanang
how kay learning ba na wala man na kuan kanang learning man na siya so dili ra na mo matter Not matter kay yung mga identity immigration naman ang trabaho, dili ka na trabaho sa eskwela ka. ang ilang Ay lagi yung ano mga kay ma-educate nila mga tama sa lagi mga it's important. Yeah, free pa ilang mga pagkain dito sa mga bata. Breakfast and lunch. mo sila no nga ang American bag mas sila sa God Yeah. tungod sa ilahang kanang the way bitaw sila mo ano kanang like for example kanang kuan sila kanang inaana ba open ang ilang heart sa inaana Yeah. like Matinabangon din giving mo give sila like kanang education di ba If you look at the survey around the world, America, the United States, the most generous people. generous sila po kay Most best generous with sila in everything. ano kaya inaana nga Manang blessed with sila. Tanaw na ilang kwarta. In God we trust. tama Yeah. mo na sila kay kanang bisan sa ilang ingon ana Ang ilang kwarta, nagpatuod yun nga. Nag-respect din sila sa Ginoo nga ilang worship kasi. mao na sila gi-bless gid sila kay gi-acknowledge man nila no? Yep. That's for sure. We are here. Okay. Kanya, padati lang gusto si Steven sa Sinilas. Ako rin bayad. Outlet. There it is. Dito sa tip. Ay, balik ka na.